Mga idol, kumusta? Sa inyo lahat, mayroon naman akong video na isi-share sa inyo. Ang content natin ngayon ay magpapalit tayo ng commutator. Yung armature nga pala, ito makikita ninyo. Ayan. Totally para sa akin yung pagkuhan ko ay hindi to talaga sira nung dati. Sinira lang to dahil naubusan lang ng carbon brush. Ayan o, halata naman. Carbon brush lang ang nakasira, kaya ito nadamay lang to. So ngayon pinapaayos ng may-ari. So shoutout para natin yung may-ari. Ayan o, pakita mo yun. Okay, so ayan mga idol, at subaybayan ninyo yung step by step kung paano tayo magpapalit ng commutator. Ito nga pala, pagka halimbawa susukatin muna natin yung luma para pagka nagsauli tayo mamaya dito or magpapalit na tayo ng bagong commutator ay swak na swak. Ito mga idol, pansinin nyo, ito yung bearing, ito yung commutator. Ay gaganyan ko lang mga idol, oh. Kailangan yung isang lagari na yung lagaring bakal, yan swak na swak. Yan lang ang panukat ko. Itong bearing at saka yung commutator, yan. Kailangan pagka nagsauli tayo mamaya or nagpalit tayo ng commutator na bagong or surplus, kailangan ganun din ang mangyari sa lagari, yung libreng-libre siya. So dito naman sa rewinding or dito sa mga kada ipin niya, so bibilangin natin. So yung ilalagay din natin mamaya na panibagong commutator ay parehas sila ng ipin. So, bibilangin natin kung ilang ipin ito. So, 25 teeth. Okay, 25 teeth. So, ngayon, hanap tayo ng 25 teeth na parehas na parehas sila. Okay. Susukatin muna natin to mga idol bago tayo bibili ng armature. Susukatin tong armature, yan, itong haba ng ipin ng commutator. So ayan, panukat natin is soldering lead. Iyosin natin. Yan. Ayan o. Oh my God! Sunod, ito namang round. Dito tayo sa baba dahil hindi naman masyadong natamaan yung ibaba, so dito tayo magsusukat sa baba. Yan, so yan, libreng-libre. Yan. So ito na mga idol, yung sinukat natin. Kailangan yung tayo at saka yung round. Okay, tapos 25 teeth na ngipin ang hanapin natin para pag naipasok siya rito, so swak na swak. Tapos dito naman sa distansya ng bearing niya ay yung lagari lang ang panukat ko. So kailangan ganun din na mangyayari. So ngayon mga idol, may nahanap tayo na armature. So ito, nakasilyo pa. Yan. So ito yung panukat natin. So sukatin natin ito. So yan oh. Swak na swak. Yupi. Naaman pero bakal na yun. So yan yung so yan mga idol. Okay, ito rin ang kanyang original. So same na same sila, parehas no. Okay, so ngayon mag-umpisa na tayong ito, tatapesan lang to ng bagya itong lock nya. Tapos igagrahin natin to. Doon na tayo magsimulang
tanggal isa-isa ng ngipin niya. So ayan mga idol, mag-grind muna tayo. So ngayon mga idol, ito natapesan na natin yung parang lata ng sardinas, yung lock dito. Kaya tinapiasan natin para pagka nagtanggal tayo ng isa-isa nitong ngipin ng commutator, so libreng-libre rito. So ayan mga idol, kapakita natin sa inyo kung paano magtanggal isa-isa. Ganyan lang mga idol, oh, pagtanggal ng isa-isa sa ngipin ng commutator. Ayan. Tapos ito, bubukahin lang to. Inungdan mo gid ana bitaw seryoso gid ko. Chikapo lagi ko. Taas pagkapon ni balik. Iliwan ra. Ano to ba manaon katong siya una magdili sa sulod na duha ka bulan di sa bulan. Ito mga idol, papakita ko lang sa inyo. Pinokpok ko rito banda ng concrete nails na ano to, ginawa ko ng screwdriver type. So yan, pinokpok ko rito banda, pinokpok ko rin para yung itong nasa gitna ay magkakaroon siya ng bahagyang space, kaya pagka sinikwat natin, so ayan, matatanggal na siya. So sa kabila naman tayo, ayan, papanoorin nyo lang. Dito lang yan bubukahin mga idol, sa gilid banda. Yan, at dito naman. Pagkatapos dito naman ulit. Yan mga idol, klaro ba ang video? Yan, yan mga idol. So yan, dito lang, tandaan niyo, sa gilid nyo lang papapukin, wag yung gitna, kasi pagka sa gitna dito nyo matatamaan yung rewinding. So itong gilid lang, ayan, papansinin nyo. Yan, papansinin nyo, dito lang kayo banda titira, at saka dito, yan lang. Yan, tapos pagka medyo bumuka na siya, dito na pupukpukin. Ayan na, pakikita ko lang. Yan, sa gilid, dito naman sa gilid, saka dito natitirahin kapag may space na. Yan. Yon. So yan mga idol, tuloy-tuloy na to mula rito sa tatlong natanggal natin, paikot na yan. So ngayon, kung bago pa lang kayo mga idol sa YouTube channel na Jupay Special, mas maganda mga idol kung nakasubscribe kayo para lahat ng mga video na gagawin natin, yung mga halimbawa nakakatulong naman sa inyo, or may sasakyan kayo, or kayo ibaguhan pa sa ganitong uri ng halimbawa electrical technician, so makasubaybay kayo sa mga video natin. Doon pala sa mga veterano na, so mga idol, nakikiusap din ako na pag-suporta na lang ng video natin. Yun, tuloy ko na to mga idol. Ubusin ko lang to, yung 25 kit pagka natapos. So dito naman tayo sa kabila. Okay, so yun mga idol, natapos na natin natanggal yung lahat ng ngipin ng commutator. So yung fibra na lang natira, so kailangan natin to gamit pa rin ng tanggalin natin gamit itong concrete nails. So ayan, pakita mo, pakita mo. So ayan, tanggal na. So ngayon, yung bearing naman mga idol, so wala nang fibra, yung natira itong washer package ito sa tong commutator. So tatanggalin din natin to. So ito muna, ganito lang pagtanggal mga idol, oh. Yan, piktos-piktosin nyo lang yung bearing. So yun mga idol, tanggal. So ito, tatanggalin natin to.
So ganun lang mga idol. Yung natirang washer, so kailangan na natin pupunso natin ng bahagya para kasi nakaipit lang to dito sa shafting, so natanggal na. So ngayon mamaya na natin to lilinisan. So dito na tayo sa itong bagong bili natin na armature. So hindi sila magkaparehas. Yung armature nga pala na content natin mga idol ay armature ito ng Mazda Titan, yung modelo na ngayon na parang Elk, pero Mazda siya, Mazda Titan. So yung nabili natin, very known ito na armature. Yan, 25 teeth. So parehas lang ng round, yung sinukat natin kanina. So ngayon, dito na tayo mga idol. Ito mamaya natin to lilinisan. Ito puputulin natin to. So ngayon mga idol, tama-tama may tubo tayo na kuan. So swak na swak siya oh. So dito. Umpisa natin. So yan, nauna siyang natanggal. Very good. So pwede natin to gagamitan ng medyo malaki na bolt. So yun, tanggal na siya. Pagkatapos mga idol, ito namang ngipin ng itong natira sa rewinding kanina. So isa-isahin natin to pagtanggal galing sa commutator. Ayan. Malambot lang to mga idol dahil hindi pa naman nakahinang, nakaipit lang naman. So ayan, tanggalin natin isa-isa. Ayan. So ayan mga idol, ipo-forward ko lang yung video pero ubusin ko lang to pagtanggal para yung ano natin, yung video sa pagkuhan hindi mahaba. Mga idol, ipo-forward ko lang. So ngayon mga idol, natapos na natin matanggal yung mga wire galing sa pinutol natin kanina. So napansin ko mga idol, ang luwag rito sa kuhan niya. Itong shafting maliit, tapos itong kuhan maluwag. So ngayon napansin ko na yung tinanggal natin kanina na washer, so pwede natin ibalik, tapos ito na lang ang babawasan ng bagya para maging kuan siya, medyo masikip siya ng konti kasi kung walang washer hanggang luwag talaga. So mamaya na lang to ang mapasikip. Unahin ko muna to linis yung commutator at saka itong armature. So ayan mga idol, nakita ninyo na nalinis ko na yung dalawa. So ipo-forward ko lang yung kuan siguro or ika-cut ko na lang. Basta yung mangyayari dito sa dalawa, same din sa itong katabi, paikot na rito. So ayan mga idol, tatapusin ko lang to linis. So ayan mga idol, natapos natin malinis yung armature. So ayan, i-try natin to ipasok kung kasya. So yun, kasyang kasya. Ang problema lang, masyadong maluwag itong commutator dito sa shafting. So yung spacer kanina, pwede natin to ibalik na lang dyan sa pinagkapwestuhan kanina, itinanggal natin. So yan mga idol, medyo masikip siya rito sa commutator, pero ito, babawasan na lang natin to yung surface nitong spacer. Yun, pasok. So ayan mga idol, swak na. So ngayon isusukat natin yung bearing. So ayan, yun, may siwang na yung marking natin kanina, yung lagari. So makakapasok siya rito.
So ngayon itetest muna natin kung may grounded pa, pero hindi natin naipakita kanina mga idol. Na-test na natin to, pero ngayon itetest natin to uli kung may grounded ba talaga siya. So yan, isi-short natin. So okay, walang problema mga idol. So success yung gawa natin. Okay mga idol. So ngayon okay naman, walang problema yung pagpalit natin. So na-fix na siya, hindi na siya tabingi, maganda na. So ngayon mga idol, hihinangin na natin to. So yan mga idol, natapos natin yung isa. So palibot na tayo, paikot. Yung ginagawa ko nga pala mga idol, kapag ako ay halimbawa naghihinang, siyempre malinis yan. Pangalawa mga idol, nilalagyan ko ng soldering paste ito para mas madaling kumapit yung soldering lead doon sa tanso o dito sa paghihinangan natin. So yan mga idol, tapos na paghinang. So lilinisan na lang to ng konti dito sa may mga gatla niya. Ito, lilinisan to. Yan. So palalamigin muna natin ng konti mga idol dahil sobrang init pa naman. So safety lang muna natin. Yan. Kailangan to linisan mga idol. Ito, pansinin nyo yung gitna ng itong ngipin ng commutator. Itong ngipin, yung gitna. Yan, kasi kung may nakasuksok na kuan dyan, tanso na sobrang liit, magdidikit itong dalawa, mag-short. Tapos ito din. Yan ang importante. Yan. Yan, masasilip yan. Kagaya nito. Yan o. Ayan o. Yan. Ayan, wala na. So ngayon mga idol, natapos na natin malinisan itong commutator at saka ito banda sa kuan. Ibaba. Ngayon, iti-test naman natin dito sa may roller tester kung may short ba siya. Halimbawa, may nagdikit ba rito. So, yan. So, ngayon mga idol, itong lagaring bakal, ikukuskos ko rito. Kung mag-spark siya, so good. Yan o. Nag-spark siya. So, very good yung armature na gawa natin. Yan. So, okay. So, ngayon mga idol, na-test natin sa roller tester na okay, walang short, walang ground. Tinest natin sa continuity. So, dito na tayo. Pinaka-final na. Yung bearing, siyempre tapos na. Ayan. Tapos ayun yung panukat natin kanina, yung ito lang, lagaring bakal. So swak na swak. Yan. Swak na swak siya. So ibig sabihin 100% na ibalik natin yung commutator na walang labis, walang kulang dito sa pinagkapwestuhan niya. So yan. Mga idol, salamat sa nakapanood nitong video at i-shout out ko ulit yung may-ari. Simula kanina hindi talaga umalis hanggang sa natapos natin gawin yung armature. So ayun mga idol, sa susunod na video na naman, kita-kita tayo. Salamat.